labo. Kaya di ko rin yung supong. Flies. Muntik na. Ha? Pain. Ay, garis. Makapre yan. Bili mo. Daman iba. Ay talaga ka. Isi mo yung pauno. Tungkol na. Dito na lang natin. Kasi alam mo yun. Dito lang guys. Asundang. Gagawin natin. Guys. Ito. Papakrusan lang natin. Tapos papakuha natin dito. Bubutasan natin dito. Para hindi makuha. Baka madala ng bayawak. Wala na yung huli. Komodo. Kailangan huwag tayo maingay, baka maunahan tayo ng mga tao dito. Maunahan tayo, makita nila agad, wala tayong mahuhuli niya. O kaya isira. Sakto na kaya to? Lakihan ko pa para mas malaki yung mahuli natin. Ayan guys. Tapos puputasan natin dito. Ito ang butas. Tapos ito, alambre guys. Kailangan hindi tayo maingay baka marinig tayo ng mga bayawak. Hindi na pumunta dito. Mamarong. Dito. Yan. Para hindi makawala. Tapos sa tuloy dito. Ganito guys. Lamitan. Dali. Para sarap kainin guys. Mas meron. Kinabutan. Pag nakakuha, swerte. Pag hindi tayo nakakuha, Malas. mahina. First time ko lang ito gumawa guys. Garis. Dapat pala nagyo pag naggaraw kitang good. Hindi ko alam kung effective ito. Hindi bumang bintana. Ito natin dito guys.
Nila niya. Hindi makawala. Bango ng kamay ko, may sardinas. Ay, lata. Ito guys. May tao dyan guys. Hindi tayo maingay. Guys, may tao dyan. Dito. Paligid guys. Putahan mo mga sardinas. Tapos ito. So, pwede na yan dyan. Sarap tayo na matibay na. Kalian ito. Ano? Saan? Karis. Ito. Baka maputol. Baka nakapaglalagay. Hindi natin. Kasasalit dito lata. Yato mo na. Hindi abot. Abot pa ga. Kares. Ang butangan. Ha? Tu. Pwede mo sardinas. Agad. Ano yan? Dapat di makapulnos. Paglatol mo sa lata. Yan guys. Pag inano yung ulo niya, pinasok mo yung ulo ng doon. Tapos a-atras siya pag ganyan. Yung pakos na gano'n. Kukontra yun. Kasi madadabit na dito. Yan. Hindi siya makakatakas. Anong araw ngayon? Bibis. Babies. Bibis na. Tapos ito. Tapos tatakpan natin guys. May makita. Ito dyan. Sinong ko ah? Ha? Ano? Ano? Sir? Fail guys, fail. Siguro na natin ito.